Hi mga badang! For today's video ay tuturuan ko kayo kung paano magluto ng chicken wings. So ayan guys, nagprepare ako ng water, ng konting garlic, and isang kutsara ng asin for brining. I-brine muna natin yung mga chicken natin para mas masarap siya and mas lumaki siya. Then, ilagay lang natin yan. Tapos, pakuluan natin ng konti lang guys hanggang sa maano yung asin. Then guys, kapag nag-cool down na yung ating water, ilalagay na natin yung mga chicken wings natin. Ayan. Tapos, bukas guys, pwede na to. Ito na yung itsura ng ating binrine. Pinagsama-sama ko na guys yung iba't ibang parte ng manok para isahang brine na lang. Hugasan ng mabuti ang ating mga manok. Ayan sila. Then after nun, i-ready na natin yung ating pang-coating. Yung gagamitin ko lang is harina. Tapos lalagyan ko lang siya ng konting magic sarap. Tapos okay na yan guys, hindi ko na bibigyan ng pepper kasi may batang kakain, baka mag-chili yung lasa niya. Tapos guys, hahaluin na lang ito. Tapos guys, hindi ko na nilagyan ng asin dahil binrine na natin. Yun na yung pampalasa ng ating chicken. Ngayon guys, i-coat na natin ang ating mga chicken gamit ang harina with magic sarap. Guys, habang kino-coat ko yung mga chicken ay nagpapainit na ako ng mantika sa aming kitchen. Kumukulo na yung ating mantika, so ilalagay na natin yung ating mga chicken. Para naman sa ating sauce, nag-chop ako ng garlic and onion, tapos 3 kutsara ng honey, 3 kutsara ng ketchup, and 2 kutsara ng soy sauce. Ngayon guys, iset aside muna natin yung ating mga manok. Then, ilagay na natin sabay yung garlic and onion. Make sure guys na mahina lang yung ating apoy. Then, kapag nag-golden brown na itong ating garlic and onion, isasabay na natin yung ating mga iba pang ingredients. Yun guys, i-add na natin ang ating toyo. Ngayon ay i-add na natin yung ating honey. After ng honey guys, ay isabay na natin ang ating ketchup. Kumukulo na siya, and then i-add na natin yung ating mga chicken. Haluin lang natin guys.